good. Ay, aga. Inumuga na may niuni mo niya. Nasa ma? Nakapiga. Pasok sa baboy. Tulog pa sa body. Tulog pa sa body. Huli kami dito ng tilapia. Ito. Tak buhay pa. Oh. Buhay pa yan. Wah. Lukso-lukso pa mga kapiga. Buhay pa yung tilapia, no? Oh, oh. Sulod sa alat. Sulod daw sa alat. Dinakip na yung ano. Mga chicken. Kunti lang sila mga piga. Kaya yung iba na ano, gumala. Ito iba dito. Alat. Subungon. Sama na. Ha? Sama na. Ala dubuhon. Ito pa katusunoy. Dubuhon. Asa? Nang sunoy taas. Asa man dia? Agay, di mo na magdakwan. Mama ko malupit yan maghuli ng manok. Pa, sabi ng kamay. Kaya makuha kay Kidlas pas manatad. Kaya sa wow. Kita natin mga piga. Ayaw niya mga piga. Dik-dik. Ayos ka lang dyan? Ha? Ayos ka lang? Ha? Ayos lang? Ayos lang? Ayos hindi? Ha? Okay. Kaipsot ra mga kapiga. Wag mahuli. Aray ko. Tropa na ako rin mga kapiga. Tropa kayo mga kapiga. Mga na masisagti ko ka kay yamang duot. Ihunat pag ulit gusto masyang makaon. Mga giong ngaran. Hanggang tikuka na may noong ka. Dito mga kapiga. Yung mga kapiga. Salamat sa pagtanaw. Bye bye.